Hello guys, this is Eric Hilot of Vigo City, Davao del Sur, Manila, Philippines. Welcome to my channel. Welcome to my traditional Hilot with Healing. And hello po sa inyo ha. Shout out po sa first viewer. Ayan, hello po. Mayong buntag sir. Ay buntag sa Kung saan itong pamati? wala kong lawas eh, luya wag gusto ko magpahilot ba kay Luya? ubo ba? Sugad ang drive ko ba, barog na bagwan sa aircon. Oo. Pero daw gusto sana akong pagtambal magyapon tungkol siguro sa aircon eh. Kasi po na mga piang ba? Kasi nangalisaban siguro. Ang imong paminaw yun ram, sa man ka ng Ang ubo lang luya ko pero aksyon kalintura ba? vaccine sa kwan. Yan na kayo. Pila ka lang ubo mo? Sugod to drive na ko kay drive ko bus ko matagan. Oo. So ko na to ba, barog na bagwan siguro sa aircon. Ano na tungod yan? Dili ko mugit ko sugba. Dili na dito pa anak. Dili ano man. Nasa ulo-ulo ba? Matag, ano mo ba? Po sa imong Oh, tungod. bisan dili ni may pa sa mong tungod sa kabugnaw ba? Ito lang. Bugnaw kayo ay kay bago. Ang imo pong bantay na sir, sabi na kay aircon, bantay ka kung di kang kagawas, hindi ka basa. Magpong nagtawil. Magpong nagtawil. Kaya once na magpong nagtawil, ang kanang mabasa ka, musutag aircon. Diyan nga sa aircon, electric fan, pag maigo ka, mauga na siya, diyan ang lami. Mo lagi Pagpaugahan ka. mo gidahilan ba? Maningil, Basa, bina- basa pero hindi diri ba? Oo. I-drive. Siyempre, di maka-permanente sir, gawas mo juga. Mapagawas mo, init. Oo. Kala, dito sa babaw, kay bugno perme, hindi kitigot. O gani. Di init kayo, inita kayo, pamantong larga. Singot na ka, sisakay na. Once ka masingot atong ulo, singot yun na tanan. Patitiil, karon maughan siya, nabugnaw. Pero mo ni dahilan. Basta mo sa rin na. Bukat pa yung paminaw mo na. Bukat lang. Ano? Magali kong drive no pa-extend ako kay warag. Ako gid pa ito. Katulo naman ako balik Ah, diri. maya. Katulo naman ako balik diri. Ayaw Bata mo agay ta sa ato giro tan balik kita. Oh, Agay bata diri. Oh, kato na yung sundan nun ba? Pagkisa, ako yung pisos ko ka. Wag mo nun, nagabanda to ba? Ha? Akong tunay, sige ko ang biyak mo, nag-stop mo ba? Inuwa doon niya, monitor mo nila mga tao, pamananaw. Kung matubang ka na doon sa wala sa lingkod. Sige. Ano lang. So, ang pinaka paminaw doon ni mo, ang bugyo, paminaw mo. Warag mo tama to yung mo ba nabasa sa nila ba? Singot uba, ang kanang ubo, adagang klase sa ubo, na ipiang, na ingalisa, na lunhak. Warag puno talaga berdala na tanan ba? Ano mo na, ang dool yun na, singot uga. Ya, kadili na po na kaisa. Patigom na. Kaduha katulog ako na talaga. Patigom na. Hindi mo pizza on drive. Oo. Karon pa kong paway. Hmm. Ay, paway yung drive eh. Parang paminaw ni mo, kuhan. Lain yun, dili, di ka punta ko sa Digos. Kapilang mga biyahe kuhan. Sa isa ka lang. Kapilang biyahe na. Gapon, itwist ko gapon. Grabe. Kuya lagi. Pero kamantay ko dito, na may magulat na ano no. Una, ano? Okay, wala pa maabot. Wala Barato pa. mo ko. Wala pa naabot ang bus. Nanay nagulat. Boss, sabi nga, may nagkapatagan na. Daghan niya eh. Kung sa mga kuhan, madayon na sa tunga. Asa na? Anong risa magdagandagan sa tunga? Risa-risa. Marag ang Idungog-dungog lagi. apply kapitol na po yung mabutay. Amot ka din sa sulod. Apply ang kapitol ng bihe, na. Minibas yapon. Buwan na lagi kanya po. Pero sa kuhan, pa kayo nadungog na kami Wala sa pa isal. Rizal wa ko kadungog. Anong mga pili ka ba? Wala pa batan. Sige mo sila dungog, padungog ka na. Walaon, puling. Mamo istorya ko diyan. Pili ka, dili mawala, pero susulod-sulod. Oh, Mana na ba? Sa mo tagka ko, no? Kung sakay, magapon na kay ang bus di kamsol sa tunga. ino de. Sakay, namura isang Davao. Sa Davao. Ang problema din, maduhaan ka sakay. No? Kaduha, no? Kung di ka nasulod. Sa puno itwist. Di ka tanaog ba? Okay na kay aircon man. Mo gani bro, sidlayan mo gikag inog tubig gawas. O, gawas ka. Gawas mo, sigato kas kainit. O, muna sa... Aksyon kalintura. Bugnaw ka, yung mo init. Oo. Sulod, anana, imong lawas. Pero sa makon ba? Pero matirang matibay pa mo kung ano. Dili gini mo na gikalintura ka pero imo pa Kung mabala man nimo, uglain man. Mabalo po ka kondisyon, ano. Sige, asa kang balay mo sa? kapatagan. Kapatagan mismo. Oo. Sige. So yan guys, shout out guys sa taga Kapatagan, Vigo City. Nga si Sir Dre ato ang tabangan sa iyang ipamati, no? Nanungog man ninyo, siyempre atong tabangan yung maayo na manan si Paghambo sa Ginoo. No, niya. Ang mahulog ka na diya, marag nagpiling wheel ba?
Lain ang paminaw so ato tabangan sa mga maayo, no? Siyempre, tanan nga mo dool dre ato ang tabangan nga mamaayo putod sa tumahimo, no? Ya, shout out po sa kasuki dre sa Digo City, Davao del Sur, mga suki na ko sa Hilot. Nga friend na po na ko sa Facebook. Yung mga lugar niya ka sa subscribe sa kong channel. Gusto ko pa ka-subscribe ba? Wala ko kay cellphone ko katugan. Sira po ho, na kayo mga kailan na kami, ipa-subscribe lang, no? Eric Hilot lang sa YouTube. Kaya mo na YouTube na ko kani. Nanay sa ads ba? No, naana lang, no? Yeah, siyempre shout out na ko ang viewers, top 12 countries viewers, no? Na ako dusi ka mga na-identify na waiting country nga viewers, top 12. So ayan, shout out Myanmar, Brazil, Bangladesh, Cambodia, Vietnam, Saudi Arabia, United States, Malaysia, Thailand, India, Indonesia. Ayan po ang top 12 na siyempre. Thank you so much for watching my YouTube channel, guys. Siyempre, number 1, thank you so much, Philippines. Ayan, Pilipinas, maraming salamat sa inyong pagsuporta sa kuha. Luzon, Visayas, Mindanao, Cebu, sa asa sa Pilipinas. Shout out po sa kuang lahat ng OFW. Ayan, maraming salamat guys sa inyong suporta sa kuha. Sa mga subscribers na ko, nag-comment, regular viewers, maraming salamat. Kaya sa mga nangutana sa kuha, kung taga-asa ko, location ako, no? Address, location, taga-asa ko, taga Digo City ko guys, Barangay Sunuan, First Cram Street, Rabina Compound, Purok Manga, Digo City, no? Nasa likod sa Purok Manga, Digo City, Davao del Sur, Mindanao. Ayan muna kung address guys. Ayan. Kung ganaan mo mag-friends ako, doon ako Facebook, Eric Hilot ang Binisaya. Kung kang Eric Hilot ang traditional. Ayan. Kaya kung karoon lang po ka nakakita ni guys, tanawag yung guys. Kasi ganahan ka para sa imuha niyo kung mahilig ka mga traditional na hilot. Guys, comment, like, and share po my channel po. Ayan. So kung ako hilot guys, so shout out sa taga-Kapatagan, Digo City. Love you guys. Sa mga kaubanan dahil sa drivers. Ayan, shout out sa mga kauban sir. Oh, ako mga kauban sa driver sa bus, diri mo kang Sir Eric. Diri mo gusto mong pahilot. Diri, may kayo mo hilot, Sir Eric. Ikatulo na ako rin balik diri sa iha. Ayan, shout out sa mga drivers sa pangalan ng panggaling bus. Katko. Katko. Ayan, Katko. So, shout out po. Labi lang yun sa mga ilahang mga passenger. Hello. Sige, malutak. Kana mo nagsuruyan ang mukha po no, ako lang gap mo. Gusto mo tanaw? Di ba yung naraso, matanaw? Tulong sapak. Sa tulong sapak? Nindot ba? Oo nga, bukid yung gusto mo eh. Sura-sura yung sahay ba? Kamu tata siya. Tulong sapak. Okay na ka na? Ayan guys, maghihilot ako karon. So please po, ngayon ako na yung subscribe po. Please po subscribe. Pag-share na lang. Maraming salamat.
Dito pangalan? Alan. Alan? Oh.
Hindi dito laon na tong dingon akong mamang. Plus G's, iya. Domingo. Tao mo siya. Nagbook ko ng hapon, nawag ko. Sis, aaka na di ay. I-text dito si Juan, eh. Van Rental. Mundo. Ipalaw na siya. Ito, gadeng. Jack. Na Jim. Juan. Wala, wala ko na. Badang yung biyan, sis. Ang itlog na lang ko. Ano ka tong retso bitamang? Pastor, lau oy dis ilajak ha. Ito, gadeng. Ah. Kasi palitan. Lau oy. Ano? Ala lang diba mo siya. Ito na din mo dito. Ala dito.
biya ni. Bagong luto. Ha? Bagong luto. Atong na ay gulay. Biya ni lauoy. Kato biya ni pansit, nasulog pansit. Mang. Dili biya ni lauoy, mang. Agay. Na malagpot arang gulay. Dili ba na lauoy? Atong pansit, kay wala daw sila lauoy. Pansit puro tanaw, sabaw. Ayan. Sabaw lang ako. Ang nalagi itlog. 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 Ah, itlog. Sabaw lang ako. Hindi na, ako ba na? Dito mo rin ka. Itlog lang ako. Ito na mo anak ko kayo sa dito. Ilagay. Grade. Ay, ilagay. Grade. Seven. Sabaw mo ba? Kung sa gani, grade ni tubig na. Ayun. Kanang grade ba? Kanang dili ba? Dududud. Ha? Grade 8 Ha? Ha? Ay 1 of 8? Kana ko. Mang di ba kani? Eh, di ba? Awa, naon ako dili sila do. Kaya po ito na. Ano na ba? Tayo. Ya? Mula ka mo dili mahulog. Drive si Sir mo. Bus. Ng bus kapatagan. Walo, doon balik ako. Hindi na kayo. Huwag ka masakay. Dali na kayo sakay ba ito? Hindi na, hindi kita na ako. Asa ka na ako. Pwede mo pick up. Anong gusto ko kung Isa ton, so, pwede. Para. Yung puno na. abo, parang kita kayo mo manindog. Okay ra. Ano ba no? Kung latunan lang no? Yan, dot. Kaya mo pick up mo. Dapat may pito mabutay para patagal ba sila ng biyahe. Dali sa kwan, agi mo sa palakakay. Lusot na. So, Ano nalayo? Dali ba? Kung isa ba? mas layo dito. Pagsalan? Ano, Kung padog kapatagan no? Marag layo no? layo. Mahal na. Ambot ka pila kayo, pulusahin mo yan. Wala na, okay ka basalan na. Basalan to kapatagan ba no? Wala ko may gata sa department. Wala pa. Marag layo man ya. Mas layo. Dati pa sa aerobic, nakulit ko may estudyante kay 56 lay masakit. Ako estudyante. Oo. Senior, 56 ko.
Pwede pa masakay kung binaton ra ka. Ano, ito nga Pwede, ito. pwede. Ito ka tayo, gana makasakay. Ang ganda rin, nagkagay taga-binatong suho. Okay, wala na, mupulang. Ang kaning Tiago, tamo kita balibaran kay yang ko nang kapanda mo ng pilikado na Oh. kasakyan no. Sakay mo di magkakabot yun. Sakay din, sir. Malagi di kabot eh pasahero. Alam nga, interview ni mo. Pasahero ba yung buot? Sakay sila, diya, pwede ra. Ito pa, aircon mo nga murag regular. Ay sakay, nauman. Sakta na. Gapo lagi pag kada kita tanong sa project ni sakay na pasahero. Oo ba? Tunggal ka. Wala ko lang sa job, kadali. O manaog kay Ito mo, dito na sakay na. Wala pa kakapot eh, nagulat na. kasi ako ang gabi wala ibas alas 6 ada para ko pasahero. Hindi na, naglahe. Biyahe last trip ko diri gabi. Taga ba nagulat? Samusuan. Nagawa ko. Mga na estudyante nasyonal, Asa? mga Tiago, nasyonal ba no? Sakay nga po. Nakailan na. Ako luto, man. Napili ka punta to. Ano sa ba? Mga nga, sa pang pili ka bro. Taon di ba tagamot sa iyo ko? Kaya mo ano, ito yung adi mo sakay na, kaya safety na ka na. Ano? Ato po tayo. Mato ko din na. Safety na. Inigaw ko sa mga estudyante, pati nga, ano, diha na tanan. Mga maestra. Extra, diha po. Dire, Kung sitting lang, pila na dyan. 24 to. Sitting lang, lingkod na. Duha-duha. O, doon ko. Likod, lima. Balik ko. Kaya yung mga maestra din, kikiyagot, binatog, suko. Okay. Kaya, alas 6, mulang ka man. Alas 6 muntang. Wala sunod, manalang ko nagkasay. Lagdag yung size. Ito ba, siguro yung maestra. Siguro. Diyan na lang, inoon. Diyan na eh. Yan ang natablat kayo. Sa'yo lang sila. Katong milipin sa kayo. Pag-infuse kung ba milipin sa kayo, buhat ko sa sariling puno ba? Ha? Buhat ko sa sariling puno. Ito. Katong milipin sa kayo. Oo ba? Sa 30 man, siguro ko milipin sa kayo. Ano man? Eh, mo gi ko ni kapita na magpamilipin sa kayo. Buhat kong puno, driver. Oo ba? Kawalo lagi ko, 4,000 akong kastan to. 4,000 to. Isura man lagi ka hotdog. I-charge ko na. Gusto mo gamit ka ba? I-charge ko ba? Pandarang ere, kilo. Ito ah. Balay. Sakay Tiago to. Lower lang. Upper lang. O way lang lower. Apel. Ikaw na makasakay. Kaya kanisong on, aw ka ng kubon. Ikan dinitin mo yan. Patay po. Hindi mo lagi tagamot na ikot eh. Masayro ko yung buhat. Ito, nagkakita ko kayo sa to. Standing ha? Nakapigil ko sa'yo ulit. Mahal lang standing. Oo. Basta kay sakay. Oo. Sakay lang mo sir. Kasi sa kubon, ako di na kung para niya, kabalungin ko sa mga traikaw. Dito na lang. So kaya nun, ang Yan na may mamara. bago kanina, kaya kung tanong ako na kung ang amigo na turno sa traikaw, Oh. dito na tulungan kay amigo mo na yun. Kasi mo ba, grabe, buhay ako. Kung maginang umikom. Oo, may pare. Pero kung layo sila sa traikaw mo para, buo mo, pero kung nasa doon, ulit mo. Oo. Respeto tayo, parehara mo sa iyo. Ako din, exercise niya. Pagsikat ka wato sa kami, ba't ano ako yung amigo? Yay! Kaano po ni? Amo ana na uman pre. Sama na nga. Sakay bitaw ka pirme. Kapila na pa sa rekad no. Parang tatay ko sa patagan. Huwag hapon, minulo ko ng sento. Yung ano? Naing ka mo kagapon o minute yung hapon o maybe maybe. Isa na ticket. Tikit-tikit. Isa na ticket. Parehara kita ng Nay ko 60. doktor. Oo, parehara ng 60 ba? Sa kuwan ka ng 60. Okay na mura diretso lang. Oo, dito. Mura ano na lang no, i-click lang nimo. Presyo dito, pag iunas ka na, Bilaton. Oh, from Tonigos to Bilaton. Nanay na Lagi sa mga trabaho na. Konduktor. Anay ko doktor. Wala.
Kita ko mo ano. Kita ko mo. No, mao day mo no. ikaw mag-ibig. Ayaw eh na ako. Wala na maganda akong gingano day nga. Ikaw pa'y magnana. Ipitin na ko. Kuha kong gamay.